Hello mga sir. In today's vlog, iko-compare natin yung mga basic performance parts na pwedeng ikabit sa Aerox natin. So ito, Aerox to ng kaibigan ko, si Kuya Gary. So ang gagawin natin, meron akong binili na brisk spark plug saka accent wire from Sec Moto Supply. Makikita nyo yung presyo rito. 1,400 yung accent wire. Tapos 900 naman itong ano, brisk na spark plug. So ang gagawin natin, ikukumpara natin kung ang i-upgrade lang natin, yung kuryente lang ng system or yung transmission ng system. Ano ba yung mas worth it sa dalawa? Yung 2,000 plus mo sa panggilid or yung 2,000 plus mo sa spark plug saka sa wire lang, mga sir. So let's go, check it out mga sir. So buksan natin tong accent wire mga sir. Ito yung racing nila color black. Pag yung for daily use daw, yung color blue. Okay, so kakabit natin to mga sir. Sa ignition coil natin nilalagay. So yan yung accent wire mga sir. Ang ginawa natin, kinabit natin siya dun sa ignition coil. So sabi nila, dalawa daw talaga yung accent wire na kailangan bilhin para sa FI engine. So ang ginawa ko, isa lang muna. Kasi ang mahal eh. Isa lang muna. Try lang muna natin yung isa. Tapos tingnan natin yung performance increase kung meron man mga sir. Next na ikakabit natin is yung brisk spark plug. So open natin siya mga sir. So ito yung itsura ng brisk spark plug. So makikita nyo, wala yung parang negative electrode nya rito. So ganito lang yung itsura nya. Purong ceramic lang yung gilid. So parang tumatalon yung kuryente from this thread papasok dun sa ibabaw. Isa sa mga naiisip ko rito, natatakot ako baka itong parang ceramic na part na to yung nasa gitna ay mabasag. So pag nabasag to, may iwan dun sa makina. Parang para sa akin lang ha, mag-comment kayo dun sa mga naka-brisk spark plug na meron ng feedback dito kung nabasagan na kayo ng ganito. Pero yun lang yung naiisip ko, baka mabasag siya as compared dun sa mga lumang spark plug na merong negative electrode dito. Ayan. So kinakabit na yung brisk na spark plug mga sir. Tapos testingin na natin yung motor kung mag-i-improve ba. Actually makakapagsabi niyan kung mag-i-improve yung motor is yung may-ari. Kuya Gary, shout out. So yung magiging review na to mga sir is more on subjective kasi si Kuya Gary talaga yung may-ari ng motor. Alam niyo yung response ng motor niya kung nagbago ba o hindi. So siya yung magsasabi sa atin kung nag-improve ba talaga yung motor after makabitan ng accent wire sa kanong brisk na spark plug mga sir. Yun, magastos ako para sa inyo para if ever na may benefit, gayahin nyo. Kung walang benefit, bahala kayo sa buhay nyo. Yun mga sir. Yan, buo na. Kaya Gary, bigyan mo kami ng honest feedback mo ha. Ikot mo lang dito sa subdivision, tinan mo yung throttle response, kung nag-improve. Kung medyo tumaas yung arangkada or what. So, testing ng brisk spark plug plus accent wire combo mga sir. Actually makikita mo yan sa sa ngiti ng tao pagbalik niya. So titingnan natin yung expression ng mukha ni Kuya Gary after niya makabalik dun sa natin. Ginawa nating basic mods na spark plug plus accent wire. What can you say? Nag-improve ba? May konting light na What? Medyo may slight naman na sa acceleration. Sa power niya. Meron. Mm. Nag-improve talaga simula nung kanina. Mm. Nung ginamit mo siya. Medyo nag-lessable naman siya. Hindi siya ganun kalo. Pero yung pakiramdam na pagpiga mo, may konti. So mga sir, pag-usapan natin yung slight na power increase na naramdaman ni Kuya Gary. Ano ba yung naramdaman niya na meron daw slight, meron daw konti na power siyang naramdaman? So we will be talking about this wire, na ito yung accent wire natin mga sir. Tapos meron ako dito na regular na solar cable wire mga sir. So pag-usapan natin yung tinatawag na resistivity. So when we talk about resistivity, kung meron kang wire na pangit yung resistivity, ang effect niya is para kang merong wire na manipis.
So nahihirapan pumasok yung kuryente mula sa entrance papunta dun sa exit. Ngayon, kapag ang wire mo, katulad ng mga silver wires, annealed copper wires, mga copper wires, mga tanso, ang effect nun, parang malaki yung width ng wire. Yun yung effect niya. So with the same length, pareho lang yung length niya, pero ang pakiramdam ng kuryente doon, sobrang wide, parang expressway yung daanan nila. So yun yung ibig sabihin ng resistivity. So maaari na dahil doon sa paglagay natin ng accent wire doon sa ignition coil ay medyo nagbago yung flow ng kuryente natin. So ang gagawin natin ngayon mga sir, titignan natin yung resistance nung accent wire versus yung aking regular solar cable na actually mahal din to per metro mga sir. Tapos, sige, hatiin natin to sa gitna para makita natin kung meron ba tong something sa loob o this is just a wire. So ang gagawin natin mga sir, i-measure natin yung resistance gamit tong aking tester. Gagawa tayo ng resistance measurement gamit yung accent wire. Tapos, resistance measurement para sa solar wire. We would just like to compare kung sino yung mas mababang resistance sa kanila. Do take note that the lower, the better. Mas mababa, mas maganda. Try. Let's try the accent wire first. So, mga sir, ito, measure natin yung resistance ng accent wire gamit yung tester natin. So, we have a reading of 0.4 ohms. Okay. Sulat lang natin mga sir, this is 0.4 to 0.5 ohms. Next, ito mga sir, solar wire. Tignan natin yung resistance. 0.4 ohms, one more time. 0.3, 0.4, okay. So, ang reading natin mga sir, gamit yung solar wire is 0.3 to 0.4 ohms. Okay, so as I've said, the lower, the better. So, kung i-apply mo yung diniscuss ko kanina, ibig sabihin nito, mas mataba tong wire as compared to this one. Tingnan natin yung loob ng accent wire. Hindi ko actually alam kung ano yung loob niyan eh. So hatiin natin siya mga sir. So ito mga sir, bibiyakin na natin tong accent wire na to. Kung anong meron ba to sa loob. Para makita natin kung ano yung klase ng construction ng wire nito. Baka meron tong mga boosters or what. So let's check it out. 1,400, gone. So wala naman siyang laman sa loob. Kala ko tong yellow eh meron something sa loob. Pero it's just a wire inside. Let's try to cut it. Okay. So this is interesting. So mapansin nyo rito mga sir, na sa loob ng accent wire, this is a very very thin wire. So the reason siguro kung bakit mababa yung resistivity nito, eh baka mga sir, this is silver. Kaya siguro mahal yung accent wire, maybe because this thin piece of wire is silver. And silver is the best conductor of electricity, mga sir. Ayun o, nagulat ako. Saka iba yung kulay niya, Beno. Ayun o, ganyan ang kulay ng silver, mga sir. Ito yung, ano ko, sing-sing ko, white gold to. Mapansin nyo, it has some resemblance to it. So, that's my opinion lang ha, baka silver to. Okay? So, ang masasabi ko lang mga sir, kung lahat siguro ng wire ng buong motor, eh gagawin nating accent wire. Mula dun sa electrical system papunta dun sa makina, kalimutan na natin yung para sa headlights, sa taillights, yung buong system lang para sa pagpapaandar ng spark plug, yung buong electrical lines na yun, eh gagawin natin ganito. Okay? Dagdagaan din yan ng motor, no? Gagaan yung motor natin. Pero yun nga lang, medyo expensive siya. Ayun, napaka-cute to. Yun lang yung laman ng accent wire, mga sir. I think this is pure silver. Yun. Let's go back dun sa ating vlog kanina kay Kuya Gary. Let's go. Palitan natin yung panggilid ng motor. Sige, so ang gagawin natin, mga sir, ngayon,
try naman natin na ibabalik natin siya dun sa stock na wire na para sa ignition coil, pero papalitan natin ng panggilid na worth din nung ano, worth nung brisk saka accent wire. So nasa 2,000 plus yung panggilid na ikakabit natin. So we will just compare ano ba yung mas worth it na upgrade, yung para dun sa kuryente o yung transmission upgrade na gagawin natin. San siya mas masasatisfy as a customer? San kayo mas masasatisfy sa pera ninyo, mga sir? Let's go. Next na gagawin natin dito sa Aerox na tropa ay magkakabit tayo ng panggilid. So we have this pulley and drive face na combo, center spring sa clutch spring. So yung worth nito almost identical dun sa worth ng accent wire sa kanang spark plug. Titingnan natin, mga sir, kung saan mas matutuwa si Kuya Gary. Dito ba o yung sa performance kanina? Okay. By the way, this is not sponsored by Sec Moto Supply. This video is not also sponsored by this brand. Okay, so bibilin talaga namin itong mga parts na to para dito sa motor niya, para mapagkumpara natin kung ano yung mas worth it talaga bilhin para sa mga motor niya, mga sir. So yan, mga sir, ina-assemble natin yung panggilid. Lalagyan natin siya ng 69 grams na bola. Clutch spring natin is ilang? 1,000? 1,000 RPM. Tapos yung center, 1,500 RPM. O, ito, mga sir, road test naman, panggilid. Kaya Gary, honest feedback lang, ha? Honest feedback. Let's go! So, tingnan natin ngayon yung ano, ngiti sa mga mata niya after niya makabalik. Maikot yung ano, panggilid upgrade niya, mga sir. Yan! Ano ba yung mas worth it? Ano ba yung mas bang for the buck? Ano ba yung mas sulit yung pera nyo, mga sir? So, yan na siya, mga sir. Pabalik na. Tingnan nyo yung ngiti, ah. So, hindi tayo bias dito. Woo! Ano, bro? Ito ang ngiti ka. Meron ba? Ano mas magandang? Ano mas, ito, ano? Diba? Iba yung arangkada. Pero mabilis yun. So bilis daw yung Aerox natin, mga sir. So pero definitely, ano, Kuya Gary? Okay. Anong ano mo? Anong para sa'yo, ano yung mas worth it na upgrade? Dito. Doon sa panggilid upgrade, diba? So yun, mga sa nabili natin sa Lazada ba yun? Na spark plug saka accent wire. Masulit ang pera. Yun. Hindi sponsored, mga sir. Babayaran niyo yung panggilid na yun, mga sir. Yung ano, yung spark plug saka accent wire, binili ko yun sa Lazada plus shipping pa, 'di ba? Sabi ko sa inyo kanina. So yun, mga sir, that ends the vlog for today. In conclusion, dun sa mga ginawa natin today dun sa motor ni Kuya Gary, I would just like to point out na wala akong sinisiraan na brand, wala akong sinisiraan na company. I'm just reviewing things para sa mga motor natin, ano ba yung mga performance parts na available sa market na talagang makakatulong sa mga motor natin, mga sir. So I hope meron kayong natutunan, meron kayong nakuhang idea, at meron kayong pwedeng i-share sa mga tropa nyo nagmamotor. Till next vlog, yes sir, bye bye.